Abot nang magkuha karon sa ang kahon. Assalamualaikum. Alaikum salam. Ayo, sa dira sila. Adili pa kini ba? Ano naman? Sila rin magkuante. Bay, pi hada lasak. Ilang piraso Tagalog na siya. Ilang piraso? Yan, nakikita mo, 5. 5? Parehas sa address lahat? Oo. Magkatabi lang kami. This is the, Hindi. I think, 6 times St. Philippines. Okay, alam po. Last time, they just iniwan lang sa kalsada. Ayoko na mangyari yun, ha? Talaga? Oo. Nakaka-discourage. Door to door, tapos sa kalsada lang iwan, ha? Panambayad na lang. Malapit ng bahay or malayo ng bahay? Andoon lang banda. Tapat ng kasada lang. Marunong matagal. Sino? He know how to speak Tagalog. Anong barko? Ano ba na? Barko lang, bay. Barko na lang? Oo. Ay, hindi ko naram. Walang pambayad. mama, khalik Walang pambayad sa eroplano. Mahal masyado. Maraming pera siya. Walang pera yan. Same address. Or same mo? Eh. Walang discount, bay. Maraming kahon, oh. Mayroon kasi. No, meron. Isang box discount. Oo. Thank you. I said, wako discount. There is 5 boxes. 1 box free. Only 4. Send one and four. Mabait na mo. Eh, mabait yan si mama. Yes, Listen, your employer is very kind. Mabait. Sambuang gusto? sa Buanga del Sur. Cagayan ito ba ang bagsak? Kasi malayo kami sa Zamboanga. Cagayan yan at saka Zamboanga, oh. Del Sur or Sur na lang? Del Sur. Wala Sur na Del Sur. Shortcut siguro. Contact number sa mong ate. Imores mo contact number nila dito. Kay Titi. Imores mo ihatag nila. Ay, kamama lang. Kaya ko lang sa Titi. Ihatag kay tawag man na sila dito. Inigabot. Kaya doon ang tanya ko. Magkano ang isang box bay? 19 kayo. 19? Isa na. Merong discount, di ba, pag marami? Oo. Magkano? Sandali na. Oh, sige. Yung isa hindi pa naayos, naubusan kami ng packing tape. Pero yung Ron, close the door to contact that inside. Naubusan kami ng packing tape ba? Yung isa hindi naayos? Walang problem. Meron ka dyan? sila na mga bahala. Ah, sige. Ito sa akin. Ano number ng Pinas? Numbers Pinason, bigay mo. Number mama mo. Nine. Sir, hindi. Sa iyo No, man to. they're in Philippines. Sige, kahit na. Ibigay mo na. 0948. Okay. Doon sa Pilipinas. My goodness, si mama na Tagalog ko na. To give her the number of Yeah, number from there. Philippines. Yes. 0948 Because when they reach there, 46 they will call the contact number. 10 811. Pangalan mo. Ano Pangalan pangalan ko, mo? Rona. Rona, ina. Laman Okay ra. Rona? Oo, Rona Gel. Gil. Rona G-I-N? Dalawa ang may-ari niyan, bay, ha? Walang problem. Hindi lang isa. Anong gusto mo? Dalawang receipt? Isang receipt? Dalawa, siyempre. Magkaiba kami. Ikaw talaga bakit hindi mo sabi dalawa? Eh, 5 box ang nilagay mo sa isang resibo? Ito sa akin. My goodness. Tatlo. Dalawa ang kuha niya. Ito na po ito. Itong dalawa sa kanya. Dalawa siya? Ito. Kaya nga. Dalawa sa'yo? Dalawa sa akin. Ano? Dalawa sa Ano kanya. mga number mo? Dito. Hindi ka man nagtanong muna. Ano number mo? Kanino pangalan Parehas lang ang number ng cellphone kasi Ito, Alda. Alda. Sa iyo lagi ito. Oh, dalagyan mo yan ng 2 box yung Ilda sa mama ko. Ay, naku. Hindi lang naman, ha? Ilan ang nilagay mo?
ഇത് രണ്ട് ഒന്നിച്ചിട്ട് മറ്റേത് മൂന്ന് സെപ്പറേറ്റ് നമ്പർ Yun, parehas kami ng number. ano number Parehas nga kami ng number. Contact Ang number. number na. dito kami Number 9962. Mama, I will give you number. ഇത് രണ്ടും 34 ഇത് രണ്ടും 0481. dalawang piraso sa'yo Alda Oo, dalawang piraso kang Ilda. Tatlong piraso yung isa. yung barang isa po. Mga ilang buwan ba? 45 to 55 days po 55 days? Pero hindi naman mangyari yung 55 days. Minsan nakapot ng 3 buwan. Diba? pwede ba Hindi pwede? Saan? Kapsan. 36 kayo dalawa Dito, oh. Hindi tapos na place. Salamat dito sa akin. Not finished. Ito kuya. ilan tatlo sa'yo? Oh, tatlo. Dalawa na na. Pangatlo yan. Ito ang hindi pa natapos na. Pero magkatabi lang kami ng bahay. oh diretso sa kusina Dito sa kusina ha, huwag sa kalsada. Kal ಕೊಡಿರಲ್ಲ ತಲ ನೋಡಿ ಸರ್ ಇಸ್ಕೊಳ Tapos ito lang. 2.5. 10, 20, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Discount ko ng dalawa. Ito ba yan? Yan? Oh, hindi ito ay. Ano, pati para clear. Ang agaw. Yan ang bayad ko ba? Wala po. Maraming salamat. Naka-discount ng Tukidi Mama. That's good. Thank you. Sa akin, 3 kasi tatlo na. Ambot. 10. Tanong mo sa kanya kung pila mo discount. Kasi marami sa akin. Isang box, anong sa'yo? Ang griyong 30. Okay. Dabay, dumingag. Bakit hiniwalay mo yung ngag? Dumingag, hiniwalay na hini... ano naman sa pinas? Ganon din. Yan sa mama ko rin. 0948 0948 46 10 811. Pangalan ni mo ang Pangalan mo. messenger. Rona Jen. R.O. parehas na? Dito, Ronaldin din. Kaya nga, dapat ang pangalan mo. Di, okay lang yan. Walang problema sa sender. Diba ba? Oo. Ang importante yung receiver. Telephone number mo? Ang receiver ang important. Telephone number mo? 9962 9962 0481 51 kayo tatlo piras 51. Nag-discount ka. Magkano pag tatlo? Very discount 6 KD? discount Malaki pala discount pag tatlong box. hmm Sige, sunod. Tatlong box sa akin. If 3 box, you have discount 6 KD. Why you didn't send the third one? It's so unfair. hindi sa akin mo company na Sa company pala yan. Oh. Pagka tatlo. Meron ka dyan dalang box? Wala. meron mga Box? Kasi dalawa lang yung box ko dyan. Saka na lang. Wala. Mary will pay, then you give Kaya her. naman kiniti. Meron din. Alhamdulillah. wala po No way to think. Kala ko may ano. Dinrainis. Maraming salamat. Thank you. welcome po Mama, maybe mine. yeah maay Yabi Mai? That's it. Zen. Rasim. Ito kuya. Tawagin ako Pero kasi dito kasi yung pinakalas eh. Hindi na
يلا بس خلاص صبر ماما. مو مشكلة. خلصوا الكراتين هم يقولون نعطي ماي مو؟ اي ماكو مشكلة كرتون خلاص خلاص. إيه ماما 100. How many you are? 3 or 2 mama? Just 2, huh? Oh, Mama. Okay, wala po. Dalawa. Maraming salamat. Mainit, paro wajib. Ano mas ko? يلا ما يخالفون. Thank you. مع السلامة. Sige, buksan mo ilaw. Go through this one يا Ay, رب. takbo na muna natin. خلاص throw it. Goodness. Thank you so much, Mama.